welcome back to my YouTube channel. For this video, mag-share ulit ako ng another 8 basic watercolor techniques. So for the materials, we have the watercolor paper. So hinati ko na siya sa 8 para dun sa 8 na techniques. Then gagamit din tayo ng crayons, tissue, salt or asin, and then we have alcohol and of course our brushes. Para sa una nating technique, so that is salt. So maglalagay muna tayo ng background. Gagamit ako ng wet on wet technique para sa background. At yung kulay na gagamitin ko ay violet and blue. So, once na okay na yung background, yan, so makikita nyo, nagmimix na ng maganda yung blue at saka yung violet. So, pwede na natin siyang lagyan ng asin. So, bali nakikita nyo, nagre-react na yung color dun sa asin na nilagay natin. So, later on, pag natuyo na siya, tatanggalin natin. At ganito yung magiging itsura niya. Next na technique, so gagamit tayo ng tissue. So for the background, gagamit ako ng yellow-orange. Yung isa naman ay orange. So, since parang halos magkakulay na sila, gagawin ko, magdadagdag ako ng isa pang kulay. So, gagamit din ako ng red. So, habang basa pa yung background, gagamit na tayo ng tissue. So, gagawin natin, ika-crumpled natin muna yung tissue. Tapos, ilalagay natin siya dun sa ginawa nating background. Ayan. So, make sure lang na hindi natin patutuyuin mabuti yung tissue na nilagay natin kasi didikit siyang masyado dun sa papel. So, magiging unsuccessful yung gagawin natin. Pero, wag din naman masyadong basa. At ganito yung magiging itsura niya once na tanggalin natin yung tissue. Ayan. And voila! Ayan yung magiging itsura niya. So makikita niyo yung texture na na-create ng tissue. Next naman, we have alcohol. So for this one, gagamit ako ng pink and violet. And then, patakan mo lang siya ng alcohol. So, hayaan mo pumatak yung alcohol dun sa background para mag-create siya ng design. So, mas maganda kung gagamit din tayo ng cotton buds para kontrolado yung patak. At ganyan yung itsura niya. Next, we have crayon. So, kanina nag-drawing na ako ng object. So, ngayon kukulayan natin.
So, dilaw yung una kong napili. So, makikita nyo, merong lumabas na design. But then, hindi siya masyadong kita. So, ang ginawa ko, kinulayan ko din siya ng green. And ngayon, mapapansin nyo na or mas madali nang makita yung dinrawing kong design. And ganito na yung itsura niya kapag natuyo. So, next technique is pen and ink. So, bakit ba siya tinatawag na pen and ink? So, basically, ang unang gagawin is, ito-drawing mo lang kung ano yung object na gusto mo. So, using pen. So, sa pagkukulay, ang ginamit kong technique ay flat wash. So, nag-drawing lang ako na kunwari ng baso na may kape. Kinulayan ko ng design na gusto ko yung baso, and then for the coffee gumamit ako ng brown, and ito yung finished product. So next technique, we have water drop. So kung kanina ang dinrop natin is alcohol, so basically this time tubig naman yung ating idadrop. So, mag-create lang ulit ng background. So, whichever color na napili mo. So, this time, gumamit lang ako ng blue and green. And then, pinatakan ko na siya ng tubig gamit yung water brush. Ayan. At ganito yung itsura niya nung siya ay matuyo. So, ang next na technique naman ay tinatawag na transparency. So isa sa mga characteristic ng watercolor ay pagiging transparent niya. Kaya kung papasin nyo dun sa previous na tinuro ko regarding layering and underpainting, so madidistinguish mo yung matingkad na kulay dun sa malabong kulay. Okay, so for this technique, nag-drawing lang ako ng mga small circles or circular object. So, doon sa una, naglagay lang ako ng shades ng pink. So, mula sa malabo hanggang sa matingkad. Then, doon sa other two objects, naglagay ako ng red. And then, yung other naman, naglagay din ako ng blue. So, para lang mapakita yung differences ng pagiging transparent na watercolor. Yan, so patutuyuin lang natin siya at ganito na yung itsura niya. So, ang last technique naman ay tinatawag na splatter. So, basically, ito yung isa sa mga technique na ma-enjoy ng mga bata or pwede na rin naman ng mga matatanda para kasing naglalaro ka lang ng kulay. So, bali, kukuha ka lang ng o ididip mo lang sa color yung ating brush, and then using another brush, itatap mo lang siya para magkalat yung kulay or mag-splatter yung colors. And so, mas maganda kung gagamit kayo ng mas malaking paper. Ayan. So, ma-enjoy ito ng mga bata. So, basically, this technique, pwede nyo siyang gawin together with your children. At ito yung ating finished product. Sana ay may natutunan kayo. Thank you for watching. And hanggang sa muli. Please subscribe and hit the bell
para sa susunod kong mga watercolor tutorials.